Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, inalis nila ang lahat ng gamit na naroon na nahawakan o nadikitan ni Estacio. Madali kasing maakit ang mga engkanto at masasamang espiritu sa mga bagay na minsan ang nahawakan o pagmamay-ari ng taong may sapi ng demonyo sa kadahilanang naiiwan doon ang bakas ng kanilang presensya. Dahil sa gabi pa noong mga oras na yon, walang nakakita sa ginawang pagsunog nila Omar sa iilan nilang gamit na nasa ilalim ng papag. Nang masipat nilang tuluyan ng natupok ng apoy ang mga gamit na kanilang sinunog, agad naman silang bumalik sa loob ng kubo. Pagpasok nila doon, bumungad sa kanila ang pamilya ng lalaking nakahiga sa sala na payapang natutulog. Hindi naman ito inistorbo nila Omar sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili, yon ang unang beses na nagkaroon ng magandang tulog ang mga ito. Kinaumagahan, maaga pang naging abala noon sila Omar, gawa ng sumapit na ang araw ng gapasan. Kanya-kanya silang bantay noon sa palayan, masiguro lamang na walang mga magsasaka ang magpupuslit ng iilan sa kanilang ani. Dumalo din sa anihang yon ang amo ni Omar, nang sa gayoy makasama niya ang kanyang mga pinagkakatiwalaang tagapagbantay sa gapasan. Habang patuloy sa pagmamasid sila Omar sa paligid, hindi nila napansin ang paglapit sa kanila ni Ginoong Lito. Ano, Omar? Ayos ba ang lahat dito? Tanong ni Ginoong Lito paglapit nito sa mag-ama. Oho, Ginoong Lito. Sa ngayon ho, maayos naman ang pag-aani ng ating mga magsasaka. Sa dulong parte ho, nakabantay din sila Tay Balong at ang pamilyang pansamantalang nakatira sa aming kubo. Wala ho kayong dapat ipag-alala, Ginoo, sapagkat buo ang aning makukuha ninyo. Sagot naman ni Omar. Nang marinig ito ni Ginoong Lito, tinapik lang naman siya nito sa kanyang balikat at mabilisan na ding umalis. Bale, tutungo pa kasi yun sa bayan, gawa ng kinakailangan niyang makahanap ng parokyano para sa ibibenta niyang sako-sakong palay. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nila Omar na libutin ang palayan. Napapansin na kasi nila noong nag-uumpisa ng magsako ang mga magsasaka sa mga aning kanilang tinitipon sa daan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang kanilang pag-uusap ng kanyang ama ukol sa plano nilang gagawin pagkatapos ng araw ng gapasan. Kinakailangan na kasi nila noong makapag-isip ng isang konkretong plano upang hindi na sila mahirapan sa pagsapit ng araw na kanilang pinakahinihintay. Maya-maya pa, bigla namang naantala sila sa kanilang pag-uusap nang masipat nilang dali-daling lumalapit sa kanila si Balong na para bang meron itong nakitang kakaiba. Paglapit nito sa kanila, agad naman itong itinuro ang dulong parte ng palayan na kung saan naroon ang pamilyang kasalukuyang nanunuluyan sa kanilang tahanan. Bakit, Balong? Ano ang nangyari? Tanong ni Manong Arnel. Manong, nakita ko na ho ang mutya ng palay na pinagtatangka ang kunin ng lalaki. Nakabaon ito sa isang puno ng palay na kung saan pinagtutulungang kunin ng mga magsasaka. Wala pang nakakakuha sa butil sapagkat masyado itong madulas para hawakan. Paliwanag naman ni Balong. Nang marinig ito nila Omar, agad naman nilang tinungo ang dulong parte ng palayan para makiusyoso. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang tatlong magsasaka na paulit-ulit sinusubukan na kunin ang natatanging binhi ng palay. Bagaman ginawa na nila ang lahat ng kanilang makakaya para ito ay makuha, hindi pa rin nila nagagawang magtagumpay. Pagsilay doon ni Omar, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang dalagang nasa espiritual na kaanyuan na umaahon mula doon. Pagtitig nito sa kanya, bigla naman yung naglaho
at kasabay nito ang pagyakap sa kanya ng isang napakalamig na hangin na parabang nagbibigay ng hudyat na siya ang napili nitong mga laga sa mutya ng palay. Dahil sa nakita at naramdaman noon ni Omar, walang pagdadalawang isip niyang nilapitan ang isang puno ng palay upang subukang kunin ang binhi. Hindi mo yan makukuha, iho. Masyadong madulas. Sa akin lang, 10 beses na mas madulas yan kaysa sa isdang ahas. Wika ng isang magsasaka. Ayos lang ho yun, Ginoo. Wala naman sigurong masama kung susubukan, di ba? Sagot naman ni Omar. Nang marinig ng magsasaka ang kanyang sinabi, agad naman yung nagbigay ng daan para siya ay makalapit sa binhi. Paglapit doon ni Omar, bigla namang tumahimik ang lahat ng naroon at kasabay nito ang pagtitig nila sa susunod na gagawin ni Omar. Bago niya tuluyang hawakan ng binhi, ninais niyang manalangin sa kanyang isipan nang sa gayoy makahingi ng pahintulot sa Ama na siya ang magmay-ari sa lahat ng biyaya ng kalikasan. Habang taimtim na nananalangin noon si Omar, patuloy pa rin namang nananahimik ang lahat ng taong nagmamasid. Sa pagmulat ng kanyang dalawang mata, dahan-dahan naman niyang kinuha ang binhi nang walang pagdadalawang isip. Pagsayad ng kanyang kamay sa putik, bigla namang dumulas patungo roon ang mutya ng palay. Pagsilay na pagsilay doon ni Omar, halos hindi maipinta sa kanyang pagmumuka ang labis na kasiyahan. Matapos niya itong makuha, agad naman niyang naramdaman ang paggaan ng kanyang katawan at kasabay nito ang pagkawala ng memorya ukol sa mga kaganapan ng lahat ng taong nagmamasid sa lugar na yon. Animoy, kisap mata lang noon ang pagitan nang bigla siyang nilayuan ng mga magsasaka na parabang nais na nitong ipagpatuloy ang kanilang mga naantalang gawain. Ang pamilya naman ng lalaki noong nagmamasid sa kanyang harapan, bigla namang naglakad papalayo na parabang meron itong nais puntahan. Nang sila Omar na lamang noon ang natira sa lugar, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama habang nakangiti. Napakahusay mo, anak. Nakuha mo din ang mutya na para sa'yo. Wika ni Manong Arnel habang dahan-dahan siya nitong nilalapitan. Magaling, iho. Hindi mo ako binigo. Mas mainam na magtangan ka ng malakas na mutya bago natin kaharapin ang grupo ni Uring. Magsanay kang mabuti nang sa gayoy magawa mong malaman ang lahat ng sikreto niyang tangan. Dagdag naman ni Balong. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inabutan ng isang telang pula na siyang sisidla ng kanyang mutya ng palay. Pagbalot doon ni Omar, agad naman niya yung isinilid sa kanyang bulsa at dali-daling umahon sa kahon ng palay. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nilang maglibot sa lugar, gawa ng hindi pa tapos ang nagaganap na gapasan. Matapos ang paggapas ng lahat ng magsasaka sa buong palaya ni Ginoong Lito, nagtulong-tulong naman sila upang maisantabi ang mga palay na nalikos ng mga ito. Halos inabutan na sila noon ng gabi sa pagtatrabaho na siya namang labis na ikinatuwa ng kanilang amo. Ilang araw pa ang lumipas, umalis na ang pamilyang pinatuloy nila Omar sa kanila. Hindi naman nila ito pinigilan, gawa ng kailangan din nilang tumayo sa kanilang mga sarili. Nang silang 4 na lamang ang natira sa kubo, binigyan nila ng 1 linggong palugit si Omar para makapagsanay. Bale, habang nagsasanay noon si Omar, magmamasid naman at mag-iikot sila Balong para mahanap ang sinasabing kuta nila Uring. Sa ilang araw pang lumipas, itinuon ni Omar ang kanyang atensyon sa pagpapayaman ng kanyang karunungang gamit-gamit ang mutya ng palay.
Hindi naman ito naging mahirap para sa kanyang gamitin sa kadahilanang maraming iniwang libreta sa kanya ang kanyang ama para mapag-aralan. Marami din doong talatang nakasulat ukol sa pagpapalakas ng koneksyon ng isang nilalang sa mutya, kung kaya't naging madali ang lahat para sa kanya. Sa pagsapit ng panghuling araw ng linggo, doon na nga nakabalik sa kanilang kubo ang kanyang tiyuhin at ama. Halos ilang araw din yung hindi nakauwi sa kanila, gawa ng napakalayo ng lugar nitong pinuntahan. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, agad naman nila itong sinalubong ng kanyang ina para kumustahin. "Tay, kumusta ho ang lakad ninyo?" Bungad na tanong ni Omar pag-upo ng kanyang ama at tiyuhin sa sala. Ayos naman ang lakad namin, iho. Alam na namin kung nasaang lupalop nagtatago sila Uring. Pero sa kasamaang palad, hindi pa namin yon nakukumpirma. Siya nga pala, kumusta ang pagsasanay mong ginawa? Tanong naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Omar, agad naman niyang tinawag ang gabay ng mutya upang maipakita sa dalawa ang mabilisang pag-unlad ng kanyang karunungan. Sa pagsilay nila Balong sa isang napakagandang dilag na gumagabay kay Omar, halos hindi nila maiwasang mamangha. Maya-maya pa, agad din naman yung naglaho alinsunod sa taong nangangalaga ng mutya ng palay. "Pwede na ba yun, Tay?" tanong ni Omar. Mahusay, anak. Hindi talaga kami nagduda sa iyo ng tiyuhin mo. Bueno, sa Lunes na ang ating alis, kaya ihanda mo ng husto ang sarili mo. Ang paglalakbay nating ito, anak, ay walang kasiguraduhan kung makakabalik pa tayo ng buhay. Sagot naman ng kanyang ama habang dahan-dahang tumitingin sa kanyang asawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, sinadya nila si Ginoong Lito para ipagsabi ang nalalapit nilang pag-alis. Hindi na nila noon gaanong pinansin ang ina ni Omar. Sa kadahilanang ramdam nila ang labis nitong pagtutol sa kanilang gagawin. Pagdating nila sa tahanan ng kanilang amo, agad naman nilang ibinigay ang kanilang pasalubong para naman makabawi kahit papaano. Pagsilay sa kanila noon ni Ginoong Lito na naglalakad sa pasilyo ng kanyang bahay, agad naman sila nitong sinalubong ng buong kagalakan. Halos ilang minuto din sila noong nagkumustahan hanggang sa dumating ang puntong nadapo na sila sa paksa na kanilang ipinunta. Ginoong Lito, meron sana kaming sadya sa inyo eh. Alam mo kasi, nitong mga nakaraang araw, may isang pagbabantang naganap para sa ating mga kaligtasan. Siyempre, bilang mga manggagamot, tungkulin namin itong sugpuin hanggat hindi pa lumalala at wala pang nabibiktima. Tatapatin ho namin kayo, Ginoong Lito. Mawawala kami ng ilang linggo. O baka hindi na kami makabalik sa gagawin naming ito. May tsansa na mamatay kaming tatlo. Wika ni Omar. Matapos nitong makapagsalita, humingi din noon ng pabor si Omar sa kanyang amo na kung maaari, patuloy pa rin nilang gabayan ang kanilang inang maiiwan. Hindi naman noon tumanggi si Ginoong Lito sa kadahilanang hindi na iba para sa kanya ang pamilya ni Omar. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan ang nagwakas ang kanilang pag-uusap. Bago sila noon bumalik sa kanilang kubo, sinabihan sila ni Ginoong Lito na doon na kumain para naman kahit papaano magawa niyang malaman ang karagdagang detalye ng kanilang plano. Nang marinig naman ito nila Omar, hindi naman sila tumanggi sa alok nito. Habang nasa kasagsagan sila noon ng hapunan, ipinagtapat nila sa kanilang amo ang tungkol sa higlikas na kanilang makakalaban. Inilahad din nila doon ang kanilang karanasan noong nakaraan at kung bakit nila yun labis na kinakatakutan. Matapos itong mailahad ni Manong Arnel, kitang-kita nila ang pagkagulat ni Ginoong Lito
dahil sa kanyang mga narinig. Hindi kasi yon lubusang makapaniwala noon na meron pang ibang mga nilalang na mas malakas ng di hamak sa 3 higlikas. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ang kanilang salo-salo na siya namang naging hudyat ng pagwawakas ng kanilang usapan. Bago nila tuluyang nilisan ang bahay ng kanilang amo, masaya sila doong nagpaalam na para bang walang iniisip na peligro sa kanilang mga isipan. Ginoong Lito, uuwi na po muna kami. Salamat ho sa pagkain. Wika ni Omar paglabas nila ng bahay nito. Sige Omar, hanggang sa uulitin. Mag-iingat kayo ha. Siguraduhin yung babalik kayo kahit anuman ang mangyari. Dahil kapag hindi kayo bumalik, magagalit ako sa inyo. Sagot naman ni Ginoong Lito. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, tumangulang naman silang 3 upang ipakita ang kanilang pagsang-ayon. Pagbalik nila sa kubo, kanya-kanya na noon ang ginagawang pag-iimpake nila Omar bilang paghahanda sa kanilang nalalapit na paglalakbay. Habang pinagmamasdan sila noon ng kanyang ina, halos hindi naman ito magawang maikubli ang kalungkutan na kanyang nadarama. Nang mapansin ito ni Manong Arnel, agad naman yung lumapit sa ina ni Omar upang ito ay kausapin ng masinsinan. Habang abala sa pagpapaliwanag noon si Manong Arnel, panay naman ang pag-aayos noon nila Balong na parabang wala silang naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang ginagawa nang masipat nilang tumayo ang kanyang ina at dali-daling pumasok sa kanilang silid. Sa puntong yon, hindi na ito hinabol pa ng kanyang ama, gawa ng napag-isip-isip nito na kailangan din mapag-isa noon ng kanyang asawa para makapag-isip ng maayos. Bagaman masakit para sa kanilang makitang ito'y nahihirapan at malungkot, wala silang magagawa dahil nakasalalay sa paglalakbay na yon ang kanilang baryo. Sa pagsapit ng nakatakdang araw, maaga pang umalis sila Omar sa kanilang kubo. Habang nag-aayos sila ng kanilang mga kasuotan, lumapit sa kanila ang kanyang ina na para bang meron itong nais sabihin. Mahal, Balong, Omar, maghihintay ako dito hanggang sa inyong pagbalik. Naway mag-iingat kayo at huwag kayong makakalimot humingi ng tulong sa Panginoon. Masakit man sa aking damdamin na makita kayong naglalakad papalayo. Wala akong magagawa dahil parte ito ng inyong tadhana at parte ng responsibilidad na kinakailangang magawa. Mangiyak-ngiyak na wika ng ina ni Omar. Nang marinig naman nila itong 3, agad naman nila itong nilapitan at niyakap ng mabilisan. Matapos nilang makapagpaalam sa ina ni Omar, doon na sila dahan-dahang naglakad patungo sa tahanan ni Ginoong Lito. Pagdating nila sa bahay nito, nadatnan nila yung nagwawalis kasama ang iilan niyang trabahador. Oh, Omar, alis na ba kayo? Ingat kayo ha. Kung may pagkakataon kayong sumulat doon, gawin nyo. Para naman, alam namin kung ano ang kalagayan ninyong 3. Bungad na wika ni Ginoong Lito. Matapos nitong makapagsalita, walang pag-aatubili naman sila nitong nilapitan at niyakap. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na nilang maglakad papalayo sa baryo. Hindi na nila ninais pa noong ibaling ang paningin sa kanilang mga pinagmulan sa paniniwalang masama yun at merong dalang kamalasan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap ukol sa eksaktong kinaroroonan ng pangkat ni Uring. Nagbatuhan sila noon ng kani-kanilang mga haka-haka para naman kahit papaano'y luminaw ang mga katanungan sa kanilang isipan. Kinagabihan, nang madapo na sila noon sa gitna ng kagubatan, naghanap sila ng isang angkop na lugar
na maaari nilang tulugan. Dahil sa 2 sulu lamang ang dala nila noon, naisip nilang gumawa na lamang ng isang malaking siga sa gitna ng kanilang pagpapahingahan. Napagpasyahan din nila noong 3 magiging salita ng pagbabantay para naman kahit papaano magawa nilang makapagpahinga kahit konting oras lang. Bale, si Omar ang nagbantay ng alas 7 hanggang alas 11 ng gabi at si Balong naman ang nagbantay ng alas 11 hanggang alas 2 ng madaling araw. Si Manong Arnel naman ang nagbantay mula alas 2 hanggang alas 6, alinsunod sa patas na pamamahinga. Habang nasa kasagsagan noon ng pagbabantay si Omar, wala naman siya noong nagawa kundi ang magmasid sa buong paligid kahit madilim ang kanyang nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kanyang tiyuhin nang masipat niya itong marahang bumabangon. "Oh, Tay Balong, bakit? Hindi ka ba makatulog?" Bungad na tanong ni Omar. Sinabi mo pa, ang hirap talagang matulog kapag napalayo ka na sa nakasanayan mong higaan. Pero tingnan mo tong ama mo, parang akala niya nasa bahay lang siya eh. Pabirong sagot naman ni Balong. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong tinabihan si Omar para maipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Dahil sa ginawa noon ng kanyang tiyuhin, labis naman ang kanyang tuwa sa kadahilan ng kahit papaano meron siyang kasama sa pagbabantay. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga ang kanilang pinag-uusapan ukol sa iba't ibang oras na kalakasan ng mga nilalang. Nais kasi yung malaman ni Omar sa kadahilan ng makakatulong ito sa kanila sa pagpuksa sa pangkat ni Uring. Nang marinig naman ni Balong ang kanyang naging tanong, agad naman yung nagbahagi ng kanyang karunungan. Ayon sa tiyuhin ni Omar, ang kalakasan ng isang aswang tuwing kadiliman ay binubuo ng 3 parte. Ang alas 7 hanggang alas 11 ng gabi ay ang kalakasan, habang ang alas 2 hanggang alauna naman ang kanilang kahinaan. Pagtungtong ng alas 2 hanggang alas 4, yon ang kanilang kakayahan para magpasapi sa kapangyarihan ng mga dyablo. Dagdag pa ni Balong na kapag malapit ng sumapit ang alas 12 ng madaling araw, yun na ang pinakaperpektong pagkakataon para patayin ang kahit na anong uri ng aswang na kanilang kinakalaban. Subalit, kapag lumagpas na ang oras ng kahinaan ng mga ito, mariing pag-iingat dahil may kakayahan na noon ng mga aswang na magpasapi sa demonyo. Kapag desidido na ang nilalang na patayin ng kanyang kalaban, tatawag na ito ng kakampi na nanggaling pa sa kailaliman. Sa puntong yon, wala nang magagawa ang isang ordinaryong tao kundi ang kumaripas ng takbo o hindi naman kaya'y pumasok sa isang bahay na selyado. Matapos itong marinig ni Omar, hindi niya mapigilang mapatanong sa kanyang tiyuhin ukol sa mga bagay na naging palaisipan para sa kanya. Tay Balong, kung desidido rin ho ba ang mga kagaya nating patayin sila, ano po ang maaari nating gawin? Tanong ni Omar. Desidido sa kabila ng demonyong pumaloob dito? Maaari mo naman silang mapatay, iho. Pero dapat nakahanda ka rin sa mga bagay na mangyayari sa'yo. Hindi basta-basta ang mga aswang na inaabutan ng umaga sa labas ng kanilang tahanan. May mga bagay na maaaring mawala sa kanila kapag naabot nila ang sukdulan ng kanilang oras tuwing gabi, na siya namang karamihan sa kanila ang umiiwas. Hindi ka ba nagtataka, iho, kung bakit minsan ka lang makakita ng mga aswang na umaaligid tuwing umaga? Sagot naman ni Balong. Matapos namang marinig ni Omar ang sinabi nito, agad naman siyang napaisip sa kadahilan ng wala nga siyang nakikitang aswang na gumagala tuwing papasapit na ang bukang liwayway. Ayon sa kanyang tiyuhin,
Kaya mariing ipinagbabawal ng mga aswang ang lumabas ng ganoong oras, gawa ng hinihigop ang kanilang mga enerhiya ng mga demonyong naninirahan sa lupa. Kapag nagkataong mahina ang pangangatawa ng isang aswang, maaari siyang lamunin ng mga nilalang na siyang magiging sanhi ng kanyang kamatayan. Tandaan mo, iho, bagaman kahinaan nila at mapanganib para sa kanila ang oras na yan, magiging isa pa rin yan sa kanilang mga alas upang mangibabaw sa kahit na anong uri ng digmaan. Dagdag pa ni Balong. Matapos itong marinig ni Omar, pinili na lamang niyang manahimik habang patuloy na iniintindi ang lahat ng detalyeng ibinahagi sa kanya ng kanyang tiyuhin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nila noon napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nilang dalawa nang biglang tumabi sa kanila si Manong Arnel na papungas-pungas ng kanyang mga mata. Nang masipat ito nila Balong, agad naman nila yung pinagmasdan habang marahang kinakausap. Matapos nilang kausapin si Manong Arnel, bigla naman sila nitong tinitigan habang nagsasabi ng, Matulog na nga kayo doon. Hindi ako nakakatulog ng maayos dahil sa ingay ninyong dalawa. Para kayong mga kuliglig na nagbubulungan. Okay, yung finale siguro mamaya rin. Medyo nakakalungkot lang ng konti kasi nga patapos na tong Higlikas. Pero advance ko nang sasabihin sa inyo na walang mamamatay sa kwento natin. Gawa nga ng naipost ko na sa Facebook page ko yung picture nitong tatlo. Kung hindi pa kayo nakakabisita, punta lang kayo, type nyo lang sa Facebook ninyo ang Pinuno at makikita nyo silang tatlo. Yun lang. Kita-kits tayo sa finale. Salamat.